pagkakaalam natin, sina-charge. So, ang sabi ng NWSS, hindi pa nila alam yung computasyon, pero kung nakita yon at hindi pa naman tumatakbo yung Cardona, siguro magkakaroon ng refund ang ating mga consumers. Yun ang ating tinutulak refund. At kung sana nga, kung pwede sana magkaroon ng amnesty ng 2 buwan, huwag magbayad. Diba? Malaki naman yung naging perwisyo kasi. Propose niyo yung 2 months amnesty? Hindi naman, sinasabi ko lang, diba? Hintayin natin ang computation ng NWSS. Tapos, magbibigay din tayo ng rekomendasyon. Pero para sa akin, imposibleng wala dapat kompensasyon sa mga nangunsumo. Diba? Dahil tayo yung nangungonsumit talaga ngayon. So, pati yung local government, ang laki na ng gastos nila para mabigyan ng suporta habang walang tubig. Kaya lahat yan ay may damage, may amount yan. So, paano ngayon ma-refund lahat yan ng Manila Water sa mga consumers? So under concessional agreement?